Ganda ng ano ko, ng top. Pink spring color. Supposed to be very warm today, like 70 degrees. So kaya andala ko lang na jacket, yung light jacket, para mamayang gabi pag uwi ko ng alas 7 ng gabi, siguro mga warm pa. So okay na tong light jacket. Ang ganda ng color ng top ko ngayon, pink spring color. And then supposed to be very warm today, like 70 degrees. So I only brought my light jacket for tonight, going home around 7 o'clock p.m. So this light jacket, it should be okay tonight going home. So winter is over, spring na, one of my favorite season. Yung mga flowers mula na ulit na magsipag bloom. Wala akong tripod, so hawak ko lang siya, pero yung stabilization talaga nitong camera na to, ganda kahit wala kang tripod. Hindi shaky yung ano mo, video. So malapit na tayo sa work, tawid lang tayo and then nasa work na tayo. Yan. Nandito na tayo sa tapat ng work kung saan ako nag-work. Ganda ng panahon, sobrang ganda ng panahon ngayon.